Yan guys, part 2 na ni. Please subscribe YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot Introduction. Part 2 na ni guys. Hindi ka manigarilyo? Inom? Sakay. Mag-explain ko sa inyo ha. Paminawa ko. Paminawa ko kaya importante kayo sa mga kalawasan. Dili lang para sa mga kapil po ko ha. Gani dire, kung pagkamasayad, nani balay-balay si uric acid, gani sugar. Okay. Uric acid, gani dire sugar ha. Gani uric acid na dire sigarilyo inom. Sigarilyo inom pasayan na limango. Okay. Gani dire sa pika sa sugar, soft drinks, kape, juice, cha. Kung asang daghang gipasulod sa lawas, mo na yung mapiktahan ha. Di ka nagkapasag hapon gabi eh? Ha? Di ka nagkapasag hapon gabi eh? Nakapasa siya. Boss. Ay, kato sir. Oo. Ito, alas 12. Alas 12 ka sir? Oo. Matulatan sa ito sir ha. Gani. Paneto sa. Ilan? Mana? Timor ako. Mainan mo yung sunod diyan. Magotag sa dili ma'am, udto hapon gabi di. Bawal kita magbasa. Ako. Kaya ang tawag ka na niya pas mo sa kusog ha. Okay. Kung mutuo ka pas mo sa kusog, undangan mo na. Kung di ka mutuo, padayon na lang po kaligo ha. Para di ka magmahay. Oh, God. Pagkamay. Sakit ng may? Sakit. Kaya. Hindi na ba nakakaugpasayan last day? Ay, kaya ka na. Kaya tayo jornak ma'am ha. Mataas na jurik. Tapos, ilang gambay. Ilang nagitaan. Sakit ng may? Sakit yun.
Pero lagi ng kanya bro mo. Ako ra kay. Hindi ako kauban. Kumay na. Good ako. Ito na yung mga cellphone mo. Tinaw lagi. Ano na siya? Vivo nga. 11. Itong pinakauna nga Vivo 11. Tinaw lagi na. Fix out na siya. Siguro sa light. Wala mo. Ayusin pa rin. Init na malikod lang. Ha? Init na malikod. Init na malikod. Mas masabot ang bago. Nilaga na. Ano mo yung kalikutas? Ano yung kalikutas mo ito? Naman yun, I'm feeling better. Mamat sino? Pwede mga manok? Natugay ka kansi. Ano naman ang kuan? Wala na siglaan ng stress. Ano na sa doktor na wala akong sakit. Ito lang akong thyroid ako. 3 kilo talaga yun. Karon pa ako nakatry. Already kaya. Karon pa ako nakatry og ingon ani ng promise. Karon pa ako nakatry. Already gamay na kay diferensya no? Dawis sa dire? Ano birthday na ko. Nag-add mo. Total lang. Ang atin kay ko nakapagkam ka sa likod. Naka-add. I-follow lang. Or mo comment lang Nakapalo ko. sa messenger. Comment ko Sa may reply. nag-reply, na-comment ko sa